Ay mga ka-Ari Papips, mga ka-Chuy, mga katropa. Welcome back to our Hugpong Bisaya YouTube channel. And maraming salamat pala sa mga nag-subscribe sa ating Hugpong Bisaya YouTube channel at nag-like sa ating Hugpong Bisaya Facebook page. Ayan. So ngayon, isa na namang vlog ang gagawin natin dito sa Canada, sa may Kitchener, Ontario, Canada. At i-feature natin yung isang tindahan ng pinagmamayari ng isang Filipino and proud to be Bisaya, galing Negros. Ayan. Wow! Kita ko yung tindahan, mga katropa. Ayan. Ayan. J&P Filipino Store. So lahat ng mga pagkain Pinoy nandito at titingnan natin kung ano ang nasa loob. Ano? So, see you inside, mga katropa. Ayan mga katropa, didisturbuhin natin si proud to be Bisaya, si Madam Pinky Melendres, ngayon Campbell. Ayan. At yung kanyang may bahay na isang Canadian na si Boss Jason Campbell. Ano po? Sila ang may-ari ng J&P Filipino Store na nandito sa may... Anong address nga to sa ate? 169 Avenue South, Kitchener. Yan, dito sa Kitchener, mga katropa. Ate, saan ka nga sa kwan? Saan ka nga sa... Ayan, Negros. Ayan. Matagal-tagal din ito si ate sa may... Dito na rin sa Canada. Mga ilang taon na ate? Mga 19 years. Ba, tagal na. Tsaka tawag niyan. Anong sekreto, ate, na... hard work. Tapos, tawag niyan ate. Anong YouTube mo, kuya? Ay, Hugpong Bisaya. Ha? Hugpong Bisaya. Hugpong. Ikuan mo, oo. Sige nga daw. Sige nga. Tawag. Marami na kaming vlog dyan eh. Ayan. Ayan. Ayan si ate. Busy pa eh. Nagpapadala yata ng pera itong si... Ano yung pangalan mo nga? Maria. Maria. Maria Mercedes ang pangalan ko. Ayan. Saan daw? Ano? H-U-G P-O-N-G Hugpong. Ayan. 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 Yan na yung mga vlogs namin. Tapos, i-click mo yung i-click mo yung i-subscribe mo na lang din. I-click mo yung subscribe. Yan. Thank you. Mayroon na kaming bagong subscribers. Ato yung pangalan mo? Maria. Maria. Saan ka ano plido? Ikuan mo para magkaway-kaway ka sa Pinas. Ayan. Nahiya ako. Hindi, tingin ka. Oo. Ayan, Maria, ano pangalan? Santos. Maria Santos. Sa may saan nga? Sa taga-Pangasinan, taga-Isabela. Isabela. Sa Isabela ako pinanganak. Okay. Saan ka dito rin sa Ontario? Sa Kitchener nagtatrabaho? Dito lang dito sa Ontario. Saan ka galing? Sa Prince George. Okay. So, shout out sa... Sige, sabihin mo mga tropa mo doon. Ayan. Sa Pinas. Ayan. Sino sila? Sino sila? Auntie ko, anak ko. Ayan. Ano apelido nga nung mga kon mo doon? Santos. Ayan. Sa ating mga kaibigan at mga relatives ni Maria, ayan. I miss Philippines. Ayan. Ilang taon ka na dito? 2 years. More than 2 years pa lang. Wow. Ayan. Ito yung customer ni Madam Pinky ngayon. Ayan. Ate, may dagdag. Mamaya-maya, interview natin tong si Ate Pinky. Ayan. Naano ko na rin. Picture. Ayan. Ang may-ari pala nito, isang Bisaya na tawag niyan, taga Dumaguete. May panindangang, ayan sombrero, ayan Philippines. Ayan. Ito, mga keychains. Ayan. Mga key holder. Ayan. Gawang Pilipinas yan. Ayan. Saan pa? Ayan tingnan nyo mga katropa. Ayan. Philippines. Marami pang mga panindang galing Pinas. Itutor ko kayo dito sa loob ng tindahan. Ayan. na-advertise na yung mga pagkain galing Pinas. Ayan. Ayan.
So, pag ikay Filipino na andito sa may Ontario, malapit sa J&V Filipino Store, parang nasa Pinas ka na lang din, ayan. Lalo na pag ikay isang Pilipino, siguradong love na love mo yung sardinas, ayan. Ayan. Saan pa? Ayan. So, halos lahat ng pagkain Pinoy nandito na, mga katropa, kabisaya. Ayan. Gusto mo rin ng kape na galing Pinas. Ayan. So, hindi mo masyadong mamimiss yung pagkain Pinas kasi may tindahan din dito eh. Itong GNP.